Dito kami ngayon sa Belgium, sa Brussels. Yata yan. Producer in the world. We are only the second biggest producer in the world. Today, a lot of the street names got names like Chicken Market, Herb Street, Butcher Street, Cheese Market, and the main square is already 900 years old. And on this square, professional. Yan dito, taboy, yan ka. Say hi to my vlog. Hi. Stand down dyan. Beda 2, beda 1. Welcome Brussels. Ayan. Pasok natin. Diyan tayo lumabas. Tapos sabi mo gusto mo burger king. Mm. Alam mo na?
Hmm. Saan na tayo? Ay, yung sa may ano, yung mga ceiling ba yung yan. Ano? Go ahead, yeah. Ano yan? Pinangungubo. Salama Manila. Welcome, Welcome. Filipino. Welcome. Yan. Kaya na yung ito yun na boy, diba? Yan. Arrival. Chocolates in Belgium. Brussels is famous for chocolates. Eh. Dito tayo sa plaza, yan ang plaza. Dandoy. Eh, ipatawa mo mga picture mo sa akin, ha? Ha? Ito mga pinukuha mo dito. Dandoy. Ito. Picture mo sila doon. Ito boy. Dami ng tao dito sa Brussels, iba-ibang nationality. Können wir uns nebeneinander setzen und auf allen Soßen essen, weil wir halt leider, ich habe gesagt, das weiß ich. Jesus. Hawakan mo nga. It's just okay. Ano? Surat. Diba? Doon? Saan? Diba?
This is the grand place of Brussels. Mamaya, we will be arriving at France, Paris, France. Mga Gabi na. gabi na. Nag-stop over holiday kami dito sa Brussels, Belgium. Meron sila dito music. Banda. Banda eh. Banda rito, banda roon. Ito pa. Magpapapicture pa sila oh. Oo nga. Okay, wala na, tapos na. Ba yan dito? Where's the meeting place natin? Asan guli ba mo? Sa corner doon. Pwede tayo magkape-kape doon. Oras na. Magkape muna kami sa Starbucks. Where's the boy? Hi, the boy. Pumasok? Ano? Bakit tayo? Doon sa labas? Wala ng time. Bakit? Ano bang oras? 2:30. Ha? 2:30. Wala pa naman sila. Ano sila? Good day ba? Oh? Di ba yan? Ito? Saan kabila? Halika na. Dito lang. Dito lang. Dito tayo sa gitna oh. Yan. Boy, sa gitna tayo. Dito tayo sa gitna kaya para may ano. Active. Yes. Tahimik dyan eh. We can have a look if we can enter. Kaya pa namin maglakad-lakad. Mga 2 hours to 3 hours na lakad dito ah. Ang meeting place namin is 2:30. Akala ko hindi license. Alam mo, mali-mali yung bus ano lang tayo. Hindi Spotted ko na yan na maglalakad tayo no? Kaya nga, dapat sayang. Akala ko. Sabi kasi ni Gabo yung ano lang tayo. Wala pa naman. Nandun na sila? Mamaya biyahe natin. Oo nga, Godiva, di ba? May Godiva. Dito. 12, ano? Ay, 2. Daddy, baka doon may CR, Starbucks.
Tu l'as vu où, Océane, la plus belle? Attendez 2 secondes.